class. Our topic for this evening is all about active learning. Active learning refers to techniques where students do more than simply listen to a lecture. It refers to the idea that students are actively engaged in learning process rather than passively observing lectures. Ano nga ba ang active learning? Ang active learning ay isang technique na ginagamit ng mga guro para sa mas effective ng pagkatuto ng mga bata. Pumapasok sa technique na ito ang active participation or engagement ng mga bata para sa mas mabilis or mas effective na learning process nila. Sinasabi na mas effective ang learning approach na ito dahil mismo ang mga bata ang nag-explore or nakaka-experience na hanapin yung mga kasagutan sa kanilang mga tanong at mas effective ito kaysa sa basta lang sila makikinig sa kanilang guro at tatanggap ng information. Meron tayong tatlong nature of active learning. Una, active learning is the opposite of passive learning. Pangalawa, it is a learner-centered, not a teacher-centered. At pangatlo, requires more than just listening. Active participation of each and every student is necessary aspect in active learning. Una, ang active learning ay kabaliktaran ng passive learning. Totoo ito dahil sa active learning, nai-involve ang mga bata sa active participation at saka active engagement. Kung saan, kasama niya ang mga peers niya na tuklasin yung mga information at yung mga kasagutan sa kanilang mga katanungan. Samantalang, sa passive learning, basta lang sila tanggap ng information mula sa kanilang guro. Pangalawa, ito ay learner-centered at hindi teacher-centered. Dahil nga may engagement na nagaganap, ang mga students mismo ang gumagawa ng way para matuto sila. Samantalang ang mga teacher ay nag-guide lamang sa kanila pero hindi kailangang i-ako sa kanya lahat. Isa sa nature ng active learning ang pakikicooperate o ang pakikiparticipate. Dahil dito, mas nagiging effective yung pagkatuto mo. Hindi kailangan basta ka lang makikinig or manunood. Kailangan mong tumulong o makiisa sa kanila para mas matuto ka. Involve ang mga bata sa 4 na elements ng active learning para ma-enhance ang kanilang mga skills dito. At yun ay ang talking and listening, writing, reading, and reflecting. Para sa inyong assignment, maaari kayong makinig sa 95.7 FM para makakuha pa kayo ng iba pang idea kung ano talaga ang active learning. Yun lang ang class. Goodbye! Magandang gabi sa inyong lahat. Inyong napapakinggan ang 95.7 FM at kasama nyo ngayong gabi si DJ Ja. Ang ating text message ay mula kay Miko. DJ Ja, what are your thoughts po about active learning? Para sagutin ang iyong katanungan, Miko, we have 3 goals of active learning. Ang una ay develop communicative skills. Ang pangalawa ay develop collaboration skills. And ang pangtatlo ay encourage students to take responsibility for their own learning. So, ang una natin ay develop communicative skills. So, aim nito na ma-develop ang listening, speaking, observing, and empathy. And nakakatulong ito para ma-develop ang pakikipag-socialize ng isang learner sa kapwa niya learner. Ang pangalawa ay develop collaboration skills. So, ang aim naman nito ay ang mag-work kayo as one para magawa nyo yung common goal nyo. Napapaloob din dito ang actively listening to others, pakikipag-collaborate sa isa't isa, listening to others, and nandun yung pag-respect nyo sa differences ng bawat students. And lastly, encourage students to take responsibility for their own learning. So as a student, alam mo dapat yung responsibility mo and yung mga gagawin mo para matulungan yung sarili mo na matuto. At muling nag-text ang sender natin kanina, mula ulit kay Miko. DJ Ja, why is active learning important and what are the techniques of active learning? Para sagutin ang iyong katanungan, Miko, why is active learning important? First, it reinforces materials, concepts, and skills. 2, provides more frequent and immediate feedback to students. And lastly, provide students with an opportunity to think about, talk about, and process course material. It reinforces material, concepts, and skills. So, mas napapatibay nito ang materials and concept na ginamit para ma-develop ang kakayanan ng bawat learners. Provides more frequent and immediate feedback to students. Dito naman, nai-engage ang students sa participation
dahil nakakapagbigay sila ng kanilang feedback about their knowledge. Lastly, provides students with an opportunity to think about, talk about, and process course material. Dito naman, nagkakaroon ng opportunity ang learners na makapag-isip at ma-share ang knowledge nila. Dito din mas nagagamit ng learners ang course material o tools para mas matuto sila. At para sagutin ang isa mo pang katanungan, Miko, what are the techniques for active learning? So we have 6. Number 1, asking questions as you read. Number 2, make notes in your own words. Number 3, summarizing what you read. Number 4, talking to someone about information you're learning. Number 5, thinking about how the new information fits in with the things you are already know. And number 6, thinking about how you can use the new information in your studies and in your everyday life. Para sa number 1, asking questions as you read. So kung meron kayong mga katanungan o mga hindi masyadong naintindihan, pwede nyong itanong kay teacher para mas mabigyan linaw ang mga gusto nyong malaman o kung saan ba kayo mga nako-curious. So for number 2, make notes in your own words. Taking down notes is a good technique kasi iba-iba naman ang way ang learners ng pagkatuto. Kung saan sila mas madadalian at mas mabilis matuto, go for it. Number 3, summarizing what you read. Ang pagsasummarize naman about sa nabasa ay mahalaga dahil natututunan ng students na ilista ang mahahalagang information na kanilang natutunan and it improves students' memory for what they have read. Number 4, talking to someone about the information you're learning. So mas maganda na meron kang kaklase o kaibigan na mapapagsabihan ng learnings na natutunan mo para malaman kung pareho ba kayo ng natutunan so you can exchange informations you have to benefit each other. Number 5, thinking about how the new information fits in with the things you already know. So iisipin mo kung paano ba mag-fit in yung new information that you have learned at yung mga bagay na alam mo na in a useful way. Number 6, thinking about how you can use the new information in your studies and in your everyday life. Iisipin mo kung paano mo ba magagamit at makakatulong ang new information na iyong natutunan, hindi lang sa pag-aaral, kundi pati na rin sa pang-araw-araw na buhay. Sana naman, Miko, ay nasagot ko ang iyong mga katanungan. At para naman sa request ng ating sender na si Juan, inyong mapapakinggan ang kantang Paubaya by Moira. We'll be right back. It's me again, DJ Ja. Saan nagsimula? Good day, class. Our topic for today is active learning exercise techniques. Ano-ano ang inyong idea or thoughts about sa iba't ibang or 6 na techniques? First ay si Miss Ivy. Pakibigay ang iyong thoughts or idea about sa class discussion, think, pair, share, and student debate. At think, pair, share, ang teacher ay hahayaan na mag-isip ang kanyang students individually about sa topic na mapapatapat sa kanila. Tapos kailangan nilang mag-share ng ideas kasama ang partner nila. A debate. May opposing side at may supporting side na kailangang ipaglaban ang mga students na gagawin sa loob ng classroom. A class discussion, meron pong sharing ng views ang students at saka teacher. Tapos by the end of the discussion, magtatanong po ang teacher sa students na kailangan nilang masagot. Tapos magpo-provide po sila ng example. Okay, thank you Miss Ivy for sharing your idea. Next is Miss Janice. Please share your thoughts or idea about reaction to a video, small group discussion, and class game techniques. Sir, may idea po about reaction video is, tatanungin po dapat ni teacher kung ano yung naging reaction o naramdaman ng students after nilang mapanood yung video. And tatanungin din po niya kung bakit po naging ganon yung
reaction nila. And kasama din po dapat yung question na ano-ano po ba yung mga learnings na natutunan ng students after po nila mapanood yung video. May idea about a small group discussion naman po is pagsasama-samahin ng mga learners yung information na meron sila para ma-execute nila ng ayos yung thoughts nila about dun sa topic. Having a class game naman po is a good strategy para makapag-participate lahat ng students and ma-enjoy po nila yung klase habang natututo sila. Okay, thank you Miss Janice for sharing your idea. All of your answers are impressive. So, let's proceed to the next topic, which is about the advantages of active learning. So, the first one is increase the students' learning, interest, motivation, and involvement. Sinasabi dito na dagdagan pa ang mga natututunan ng mga estudyante sa mga interest nila at motivations na pwede nating ibigay sa kanila. Sumunod ay allows the student to express ideas and opinions and practice their skills. Turuan ng mga estudyante na ibigay ang kanilang ideya at opinion at para ma-enhance ang kanilang skills. Sumunod ay improve group work dynamic. Mapahusay pa ang kanilang paggawa sa pangkatang gawain. At ang pang-apat ay recognize a variety of learning style. Makilala ang iba't ibang learning style. So, ang learning style ay yung halimbawa ay visual, yung mas natututo ang estudyante kung nakikita niya ang pictures or diagrams. Then, isa pang halimbawa ay musical or auditory. Yung mas prefer niya yung music or mas prefer niyang nakikinig ng music habang nagre-review, ganun. Then, ang panghuli ay encourage the students' own learning style. Hikayatin natin ang mga estudyante na matuto sa kanilang sariling learning style. Then last ay we have a pyramid that talks about the retention of learning. So sa pinakataas ng retention of learning, nandun ang to work with a coach, immediate practicing, which is 75%. Yun yung pinakamataas. Yun yung learning by doing. May nag-guide sa kanila upang gawin yung gawain. Then, sumunod ay play exercises, discussion, and demonstration. Yun ay 20 to 75%. Yun naman ay participating. Next ay ang pinaka-last or ang nasa baba ay audio-visual, reading, and lecture. Yun naman ang pinakamababa, which is 20%.